Yes, hello po uli sa ating mga followers sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners natin, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. Maya-maya lang, ayan, naririnig ko na yung boses ko sa DCGB, Legazpi. At tayo po ay napapakinggan din, kung sana nakahook up sa atin, 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. Of course, dito sa DCGB Legazpi at sa Facebook Live ng DCGB Legazpi. Okay, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa ating Facebook ng CMD Bicol. Yan, Facebook na CMD Bicol. Dahil nakaabang dyan si Nurse Earl para sagutin ang inyong mga katanungan tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. Hanapin nyo, maki-friend ninyo ang CMD Bicol at tatanggapin kaagad kayo niyan ni Nurse Earl para tugunan ang inyong mga katanungan. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939 9040717 0939 9040717. Hello kay Ma'am Ginaline. Ayan, inaabangan namin yung pagbabalik mo dito sa Bicol. Ma'am Ginaline. Oo, para mabigyan din namin kayo ng opportunity para sa inyong family. So, hello kay Ma'am Luisa Rasay. Diyan. Kumusta na kayo, Madam? Okay? So, by the way, maraming salamat sa mga nag-attend kahapon ng ginawa natin na Regional Convention Caravan. Maraming salamat. Diba? Marami kayong natutunan kasi dito talaga tinuturuan natin ang mga tao maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Sabi ni Ma'am Luisa, ayan, magandang umaga, take power trio, cause our health is wealth. Totoo yan, madam. And the best doctor to yourself is you. Hindi pwede natin iasa na lang lahat kay Doc yung ating mga problema yung mga problema natin sa kalusugan. Hindi natin pwedeng iasa na lang kay Doc. Kailangan matuto na tayo ngayon na pangalagaan ang ating mga problema sa kalusugan. Kasi kung marunong tayo at gumagamit kayo ng Power Trio, hindi po kayo basta-basta magkakasakit. At totoo po yan na ang ating Power Trio, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Pati sa COVID-19, malaking tulong yung ating Power Trio. Sabi ni Ma'am Ginaline, 63 years old. Mamaya sagutin ko yung yung text ay yung piniem mo sa akin, Ma'am Ginaline. Paano i-manage kung na COVID? Actually kahapon tinuturuan ko nga yung mga attendees natin. Kasi COVID is just like an ordinary flu. Kung marunong kayo mag-manage ng trangkaso, halos ganun din po yung COVID. Kailangan agapan. 'Di ba yung trangkaso, saka yung COVID, halos sa umpisa yan, parehas po ang simptomas. 'Di ba? Ubo, pwedeng may sipon, lagnat, wala kang pang-amoy, wala kang panglasa. Kaya ang panay ang tanong ko sa mga nagbe-message sa akin na ganito anyay ang sitwasyon, ma'am.
May ubo sipon, ay may ubo, lagnat, ganyan. Sabi ko, ano? May pang-amoy, may panglasa. O, meron pa naman anya, madam. O, hindi pa yan COVID. Kasi usually po, yung mga COVID ay, yun talaga, yung respiratory system natin na yung unang inaatake. Kaya for those people na may mga sakit sa puso, may sakit ka sa baga, o, di ba? May hypertension ka, o, di ba? Asthmatic, tapos na COVID ka. Delikado po talaga. So, yan, follow the health protocol at alam na natin yun. Nakakasawa na nga minsan yung paggamit ng face mask. Pero kami dito, our face mask kasi, kapon din ni-demo ko yun. Opo, ayan, ituloy ko muna ha. Follow the health protocol. Mas mabuti na hindi tayo mahagip ng COVID. Pero if ever tayo nahagip ng COVID, ay nako, mag-ano kaagad kayo, mag-message kaagad kayo sa akin. Tuturuan ko kayo paano gagamitin ang Power Trio at paano lalabanan ang COVID-19 na hindi ka sobrang magrabe at pwede nyo rin palang gawin yan sa inyo. Marami na po ang ginawa talaga nila yon. Ginawa talaga. Marami kasing takot pumunta sa ospital sa ngayon. Baka daw, mahanay sila sa COVID. Pero good news po, kaya pa palang i-manage kahit trangkaso, kahit COVID man yan, ay kaya natin i-manage the natural way. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. And by the way, yan na nga, eto yun, no? Baliktad siguro yung pagkakalagay ko. Maganda na yung packing ng ating ZR Juice. O yan na, CR Juice natin. Ang ganda nitong product na to talaga. Alam nyo ba, yung CR Juice natin, pang-detox. Pang-detox. Oo, the best ito, mga 7 days gagawin natin na pang-detox. 7 sachet ang laman nito. Good for 7 days. Premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Ay nako, inumin nyo to bago matulog. The following day, nako, lilinisin ang iyong bituka. Kaya para doon sa mga nagiging dependent na kayo sa mga synthetic na para lang makalabas ang iyong mga dumi sa katawan, we have this CR Juice. O yan, itaas nga natin to para makilala. Bago natin, actually, na rin to, marami nang nag-try. Even me, ginagawa ko to every once a month. Talagang yung 7 days ay ginagawa ko yun. The following day, ang sarap lang talaga magian yung pakiramdam mo dahil yung mga makaimbak-ibak sa yung bituka ay natatanggal. Okay? So, mamaya lang, Ma'am Ginaline, ha? Kita. Sasagutin ko yung mga tanong mo. Yung mga na-COVID kasi, ito yan na. Okay. At, usapang COVID muna pala. Painumin, yung dapat lang talaga malakas ang immune system. So, Power Trio po, yan ang panglaban natin sa COVID-19. And then, ang gagawin ninyo po, kung may edad na, at least 2 liters water a day. Lagyan po yan ng 60 drops. 60 to 80 drops. Yun po ang ipainom ninyo. Plus sabayan ng, iinumin yun maghapon na, plus sabayan po ng CBF para malakas. Ibig ko sabihin, yung nutrisyon na kailangan ng katawan, maibigay nyo po doon sa may mga problema sa kalusugan para lumakas ang kanilang mga resistensya at madaling labanan ang mga COVID-19 na yan. So, hello kay Ma'am Leonora Napod, ang aking kamag-anak. Hello kay Sir Boyd Ebdani, and hello kay Ma'am Lilibet Coloma. Oo, patuloy lang tayo sa ating misyon na makatulong sa mga tao. And by the way, ano na ngayon? Yan ang sinasabi ko kanina. 60 to 80 drops sa isang na COVID, 60 to 80 drops per day, halo lang sa tubig na iniinom. Maghapon, inom lang ng inom ng ating CMD. And of course, sabayan ng CBF at Supreme Juice. Yun ang the best na panlaban natin. And of course, gawin lahat. Gawin lahat yung mga natutunan natin sa ating mga ninuno, o diba?
Ano yung mga natutunan natin? Hilot, di ba? Hilot, yung kung umaapoy ka ng lagnat, paracetamol, o mga 3 times a day po yan. Yung suob, that's also very effective. Opo, may mga ano nga kami na COVID, nasa ano, wala na, hindi raw sila na kaya, hindi nila kayang bumili ng ano, ng mga gamot, pero talagang very effective yung mga natural way, okay? Hello kay Sir Alex Avila, oo, and then, Ma'am Lilibet Coloma, I'm hoping, Ma'am Lilibet, na darating ang time, tiyagaan mo lang talaga, tiyagaan mo lang. Talaga, para ma-restore ang iyong health. Ay kahapon nga, merong nag-attend sa akin, sa aking event, na ano na yun diabetiko na, marami nang nainom na gamot. Hindi na po basta-basta, hindi na po na nag-heal yung mga sugat sa paa. Nakakatawa na nakita ko siya kahapon na ay tuyong-tuyo na. Sabi ko, tinuruan ko pa, paano ma-restore na someday you will also enjoy your health. Masarap kasi po, alam niyo po sa mga listeners natin, maganda talaga, masarap yung wala kang iniinom na gamot. Yung bang, magian lang. Feeling mo, kasi ang katawan natin po, nagkukwento sa atin. Sa totoo lang po, nagkukwento sa atin ang katawan natin kung may problema siya. Dapat marunong tayong i-interpret, maintindihan natin kung ano yung kulang sa katawan natin. Katulad ko noon, di ba? Ay, grabe. That was 17 years ago. Severe migraine. Grabe. Kaya ako'y dependent ako sa pain reliever noon. Umaga at gabi, ang aking pain reliever na iniinom. Na nag-umpisa muna sa mga haplos, ano yan? Di ba yung mga panghilot-hilot para lang ako makatulog. Ngayon, walang hilot-hilot. Walang amoy na. Sabi nga po, ano yan? Anya yung, ano daw yung amoy ng matanda? Ano yung amoy ng matanda, aber? Yung ba yung mga panghilot? Ano na yung omega painkiller? Kasi ang dami nang nararamdaman. Ganyan ako before. That was 17 years ago. Omega painkiller. Halagang omega painkiller. But this time, wala nang aray. Wala na rin pain reliever. Wala na rin yung mga synthetic na drugs ko. Wala na rin yung sinusitis ko. Wala na yung frozen shoulder. O diba, yung insomnia ko. Wala na yun. Masarap ang tulog. Kaya masarap ang gising. Sa mga listeners natin. Gusto niyo ba na experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? Diba? Makukuha niyo yan dito pag sa ating Power Trio. Lalo na nadagdagan tayo ngayon ng CR juice. Hindi kaya baliktad yung yun. Hindi naman pala. Yung aking CR juice. Bakit CR juice? Rejuvenate juice. Pero yung iba, talaga naman CR juice, kahit balik-balik ka talaga ng CR. And that's very good for people na dapat mag-detoxify. Hello kay Ma'am Mylene Encinares. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Sabi niya dito, si 201 ang dulo. Good morning daw, may itatanong lang po sana ako kung pwede. I-text mo na nga yung tanong mo. Kaya nga, di ba sabi ko, text edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline, it's 0939 9040717 0939 9040717. Good AM, taga Legazpi po mi, edad 60, positive sa antigen test, ilang drops daw. Etong gawin mo kung hindi ka rin tipid, sa budget, mag-Power Trio ka. Opo, Power Trio. Ayun na yun, 60 years old, 60 to 80 drops ZMD per day, halo sa 2 liters water, inumin maghapon, araw-araw gawin yan. Sabayan mo na ng CBF, 10 tablets 3 times a day, at Supreme Juice. 1 glass twice a day, para malakas. Ano ka ba? Symptomatic ka ba o asymptomatic? No, sana nakikinig ka ngayon. Kasi after 7 na po pumasok yung ang iyong text. Ulitin ko lang para sa ibang mga listeners natin, ang aking text hotline, it's 0939 9040717 0939
9040717. Good morning, madam. Ask ko lang po, sana kung ano po dapat vitamins para sa akin. 24 years old na po ako, pero sobrang payat ko po. Mama po ako, mama ng dalawang angel. Ibig sabihin may dalawa na siyang anak. Gusto ko po sana makaalam. Sana po ay matulungan niyo po. Ako, taga saan po kayo? Oo, ganito kasi yan 24 years old. Ibig sabihin, siyempre, ang isang nanay pag nagbuntis ka at ng anak, ang daming nutrisyon ang nawala sa'yo. Babagsak ka talaga. Mahirap makarecover. So, kung hindi ka rin lang tipid sa budget, go for Power Trio. Promise, gaganda uli yung iyong health. Okay? CMD, CBF at Supreme Juice. Ayan, sabi ni Sir Alex Avila, Ma'am, true ka dyan. Patronizing Power Trio really rejuvenates and delay aging process. Kaya pala po you look in your 30s, Ma'am. Ma'am Mel. So, Sir Alex talaga, ha? Oo, salamat po sa inyong pagtitiwala. Oo, at si Madam. Oo, ang daming kwento ng kagalingan ng ating produkto. Kaya naman kailangan talagang i-share tayo. Huwag tayo mapagod mag-share. Oo. By the way, sa mga listeners po natin, hindi lang yung good health ang sinashare namin. Kasama po ang kabuhayan. We need distributors. We need retailers. Oo, hindi lang yung health. Ang dami ngayon naghahangad na sana magkaroon ng dagdag na hanap buhay. Ayan, hello kay Ma'am Jenny B. Abordo. Happy birthday, Ma'am Jenny B. Abordo. Actually, itong aking isa to sa mga angel ko dito sa office. Na dati, kasi kasamahan ko siya sa PLDT noon. Apo. Dati no, naalala ko, nung nasa PLDT siya, meron na siyang maintenance ng mga iniinom. Opo. Pero nung nag-join siya sa akin, isa siya sa mga angel ko dito sa aking office, dumating ang time na restore yung health, wala na siyang iniinom na gamot ngayon. Parehas na kami senior citizen. O, di ba? Nung that was, hindi lang, yan. Kasi ako 17 years ago, nasa PLDT ako, 17 or 18. So, siya nakikita ko yung mga kasamahan ko nun, may mga iniinom silang maintenance. Kasama na to si Ma'am Jenny Abordo, na may mga iniinom silang gamot. Pero it's so amazing na nandito, taking Power Trio. Kasi dito, siyempre, yung mga staff ko dito, sige, pag may mga nararamdaman kayo, yan, Power Trio. Good news, wala na siyang iniinom na gamot ngayon sa kanya. Dati nun, sa hypertension, ewan ko kung ano pa yung mga iniinom niya. At bumata yung itsura din. Alam mo, Sir Alex, pag nakita mo to, ayaw maniwala ng mga tao na senior citizen na to, si Ma'am Jenny B. Abordo. Totoo ba niya na senior citizen na yan? Kasi bumata yung aura niya. Ay, syempre kasi na-restore the natural way. Kaya doon sa mga, listener natin, gusto nyong ma-experience yung magandang kalusugan, ako, Power Trio po, at itama yung lifestyle. Itama ang lifestyle. Kasi, yun na nga po, talaga ang sakit ng tao, 20% genetic. Opo, namana natin. 20%, 80% lifestyle. Kami po, lifestyle po yung nagpabagsak ng aming health. Oo, sus, grabe noon, nakala ko yun, may cancer na ako. Opo, sino bang di matatakot? Diba? Nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. Talaga ang pain ko dito, grabe yung pain ko talaga. Kaya ang pain reliever ko, umaga at gabi. Opo, ang inom ko ng pain reliever, that was 17 years ago. So, ang worry ko before, kasi ilan na yung namatay sa cancer sa mga kamag-anak namin at age 45. Cancer of the breast, and then, cancer of the bones. O, yun ang yung mga causes ng ibang namatay at a very young age. Nasa 40s pa lang. 43 ako. O, anong feeling ko? Siguro sabi ko yung cancer ko nandito sa ulo. O, dito yan, yung aking cancer. Yun pala, mineral deficiency. O, di ba? Dahil doon sa naging mga lifestyle namin, na-deplete ako ng mga nutrisyon na kailangan ng katawan ko. Kaya puro sakit na po yung lumalakas. O, kaya dito sa 24 years old, nagkaroon ka ng dalawang chikiting.
Oo, mag-power trio ka. Sigurado naman, sabi mo, sana po ay matulungan niyo po ako. Sigurado naman ay ikaw ay matutulungan. Sabi niya, Rose po ito, taga Bakakay, 52 years old. Lagi po sumasakit ulo na parang mabibiyak. Wala lagnat, masakit balikat. Di naman ako high blood. Good for you, hindi ka naman high blood. Pero madali. Pag sinabi ko garantisado yan. Garantisado ikaw matutulungan ng ating product. Meron tayo dyan, taga Bakakay ka. Oo, meron tayong CMD Center dyan sa taas ng GW Hardware sa Bakakay. Pag sinabi ko garantisado po yun. Hello kay Ma'am Edna Donato. Okay? Morning ma'am, ask ko lang po if saan ang exact office nyo, ano pa ang landmark, afford ko po ba product nyo, gusto ko rin subukan. Thanks po, V of 69 years old. Kayang ma-afford talaga. Matuto tayo mag-invest on health. Okay? Even farmers, nung naintindihan nila yung kagandahan ng product natin, even tricycle drivers, mga ordinaryong tao, nang natutunan nila at naintindihan nila ano ba talaga yung kayang gawin ng Power Trio, talagang nag-invest sila on health. Hindi nakakalungkot yung bigla ka na lang tinakbo ng ospital dahil ini-ignore mo yung health mo, tapos bigla ka nagkaroon ng hospital bill na 80 to 100,000 o aber. Hindi ka na rin nakakatrabaho nun kung marami ka ng sakit. But pag ikaw na-restore, taking our product, pag na-restore ang health mo, ang dami mong magagawa. Katulad ko, ang dami kong ginagawa. Kahapon, speaker pa nga tayo doon sa ating ginawang health symposium. And by the way, sa mga ulitin ko lang yung aking text hotline na. It's 0939-9040717, 0939-9040717. Itong isisend ko kaagad sa iyo ha. Itong 69 years old. Kayang-kaya mo po, kayang-kaya mo. Katulad nung iba, tingnan mo, yung mga takot mag-invest on health. Alam mo, panahon na talaga matuto tayo mag-invest on health. Katulad nung meron ako nun, siyempre, mga senior citizen na kami. Batchmate, usapang batch 77 naman tayo. Na-experience nila yung kagandahan ng aking product. Sabi ko, lecture, ayan, ito yung kagandahan ng ating product. Ayaw nila magbitiw para sa health, okay. Ayaw nila. Pero ilan po dyan na talagang naintindihan yung product ay nag-invest on health. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Isa to sa batchmate ko, si Ma'am Floriden. Isa siyang registered nurse by profession. Oo. Naging professor din siya sa nursing. So, salamat din sa pagtitiwala sa aking product. And of course, yun nangyari. Maraming nangyari sa batch namin na nakakalungkot dahil kilala naman nila yung aming produkto pero ayaw mag-invest on health. Example ko lang, yung isa kong also very close to me. Opo, very close to me talaga. Oo. Sabi niya, pag minsan ako namigay noon ng CMD, naalala ko tuloy nung nag-60 years old ako. Sabi ko, 16 bottles, 65 ml CMD pamimigay ko, katumbas ng aking edad na 60 years old. Di siyempre, ang daming natuwa. Katulad nun ay, Samuel, kailangan ko yan, okay, ito, one for you. After nun, hindi man sila yung bang magkaroon ng, bibili ako dahil kailangan ko yun. Ay, ini-invite ko rin na mag-attend ng lecture, so hindi rin nabibigyan ng time. Ano nangyari? Di ba na-stroke? Nakakalungkot po. Supposedly, kung hindi sana siya na-stroke, marami pa siyang kayang gawin. Opo. Kasi pa lang, yung physically talaga makita mo, pa siya, okay pa siya. Pero biglang na-stroke. Anong nangyari? Biniak yung ulo. Tinanggal pa nga yung part ng skull niya, ganun. Ngayon, gulay pa rin po. Tingnan mo, yun ang nangyayari. Kaya, sobrang nanghihinayang talaga ako sa mga batchmates na parang ginanon-ganon lang, inignore lang yung aking product.
Alam ko na makakatulong sa inyo. Dapat alamin nyo rin. Kasi ito ako ngayon. Kahit itabi ako sa mga batchmates na iba, magugulat ka, iba si Melinda Wee. Kasi healthy, alagang power trio po. Hello, kay Ma'am Delia Villanueva, dapat po talaga panahon now na ang health ang unang invest. Ay, baga. Ako alam mo, nung bagsak yung health ko, nakakalungkot talaga. Ang dami mong gustong gawin pero hindi mo na magawa. Parang kanta, no? Marami kang gustong gawin pero hindi mo magawa dahil yung health mo yung humahad lang sa'yo. Pero kung in good health tayo, marami tayong magagawa. O, diba? So, yun na nga. Balik tayo di. Ayan, iti-text ko sa iyo. Ito taga Daraga to. By the way, yung mga taga rito sa Daraga, yung mga malapit dito, you can visit my office. Madali yung mahanap dito sa Legazpi, nasa second floor. Pag nakarating kayo ng sentrong Legazpi, nasa second floor kami ng Denver's Computer Shop. Sentro yan ng Legazpi, ha? Oo, nasa second floor. Hanapin nyo lang yung CMD office. May signage tayo sa taas ng building. Opo, basta hanapin nyo yung LCC Supermarket. Sa harap niyan is Denver's Computer Shop. Nasa second floor po kami. Pero yung mga gusto magpa-health analyze, wala tayong health analysis on Sunday. Pag Sunday, we will serve you with the products. Opo, serve lang ng products yung mga gusto mag-member. Pwede kayo mag-member even on Sunday. Hanggang 3 p.m. lang po, ha? Hanggang 3 p.m. Pero yung mga gusto magpa-health analyze, Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. pwede tayong mag-health analyze. And of course, announcement ko, magkakaroon ulit tayo ng isa pang health symposium. Hanggang 12 lang. Opo, magiging stricto tayo doon. Hanggang 12 lang ang pwede kong i-accommodate. Kailan po yun? That will be on 23. Opo, October 23, 1 p.m. sa aking CMD Center. May bago kasi akong training center na can accommodate hanggang 12 po. Doon sa taas ng Graceland, Legazpi. Hanapin nyo lang yung gate. Pwede kayong dumaan sa may Rex. Pwede kayong bubuksan namin. Doon Saturday, pabubuksan ko yung isang hagdanan, yung isang gate. Paakyat sa second floor. Basta ang landmark natin is Rex. Sa may Rex Hotel o doon sa makita mo yung Graceland, Legazpi, na kung saan nandun din yung Rex Hotel. Oo, doon natin sa second floor. So, yung mga interesado mag-attend ng ating health symposium, pwede kayo mag-attend doon. Opo, 1 p.m. kailangan nang i-book ninyo ang inyong mga pangalan kasi hindi po natin pwedeng i-accommodate more than 12 attendees. Kailangan natin i-follow yung health protocol, okay? Iti-text ko sa iyo yung mga yan. Ito, 59 years old. Saan po nakakabili ng Power Trio? Hypertensive. Ako tagal nang umiinom ng maintenance. Taga saan po kayo? 59 years old po. 382 yung dulo. Taga saan po kayo? Oo. I-text nyo po edad, karamdaman at taga saan kayo. Itong 59 years old na to, garantisado ikaw ay matutulungan. Kasi wish ko rin po sa mga listeners natin, wish ko rin talaga na sana yung mga tao, marami tayong matulungan. O katulad ko, diba? Bakit 61 years old ako? Naramdaman ko ba na senior citizen na ako? Hindi po. Samantala noon, nung 43 ako, marami akong iniinom na gamot, marami akong sakit sa katawan, hindi na ako nakakatulog ng maayos. O diba, 43 pa lang ako, feeling ko I was on my 60s already. Hindi na po ngayon. Oo, praise God. At yan, totoo pala yun. God is still the greatest healer. He is the greatest physician of all. Opo, talagang this is an answered prayer sa aming family. Unang na-restore health, sumunod po ang kabuhayan. So, itong taga-daet ka. Buti nakikinig ka ngayon. Opo, kasi naka-hook up sa atin. Hindi pala kumusta kayong mga angel natin dyan sa labo? Nakikinig ba kayo? Hindi ko kasi alam, naka-hook up ba ang Cool Radio na 100.5? Cool Radio at 98.5, okay FM in Daet. Okay, naka-hook up sila kahit 3 istasyon tayo ngayon. Ko sa'yo. Madali, kung taga-Daet ka, hanapin mo lang doon sa Barangay 7.
Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. O, hanapin mo si Sir Boyd Ebdani. Yan po ang ating stock center sa area ng Daet. O, madali niyong mahanap, Barangay 7. O, tao, kaya sabihin mo, Barangay 7, dun sa may Giselle's. O, kasi ano lang, ilang hakbang lang, CMD Center na po yon. Okay? So, eto, may, ayan, oo naman, okay. So, kung may tanong, eto yung uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Sabi dito, morning po ma'am, yung asawa ko po kasi pag umiihi po, sumasakit ari niya. At may asin-asin po, 42 na po siya. Ilan po bang drops ng CMD o Tagaligaspi? Madali lang to, baka may kidney problem, baka may kidney stone. Etong gawin, 42 years old. Painumin mo lang yan ng 60 drops per day. 60 drops per day, pwede yan na 20 drops 3 times a day. Yun ang inumin. Or ihalo na sa 2 litrong tubig. Yung 60 drops. Inumin maghapon. Dagdag pa ng tubig kasi kailangan niya ng at least 3 liters of water a day. Kung mga kidney stone man or gallstone ay ilalabas po iyan. Oo. Marami yan. Kaya marami tayong testimony na di ba yung mga operahin ng doktor, hindi na kailangang operahin. Ano yung mga due for operation. Katulad nung may polyps di ba sa ilong. Kailangan pang dalhin daw sa PGH para maoperahan. Anak yun ni Ma'am Eva O'Malley, para maoperahan. Opo, dalhin daw sa PGH para doon operahan kasi wala daw dito sa Legazpi ning paraan para matanggal yung polyp sa ilong. Binubuli na anya ng mga kaklase. Buti na lang narinig daw yung aking programa. Sabi daw na anya ng mga kapitbahay, ba't hindi mo dalhin? Subukan mo ang CMD. Balik na naman daw. Anak yun ni Ma'am Eva O'Malley, ang ating napakasipag na distributor dyan sa Bacon District, Sorsogon. Ba't hindi anya, di mo subukan ang CMD? Balik na naman anya ako, Ma'am, sa Legazpi. Pero ito yan, so amazing. Painom lang muna ng tubig, ha? Para maganda yung kwentuhan natin. Para medyo relax yung Sunday. Di ba? Oo. Pagpunta daw niya dito sa Legazpi, EENT ang pinuntahan niya. Wala anyang paraan na matanggal yan, kundi i-refer kita sa PGH. Binigyan niya ako ni Doc ng pang-spray daw sa ilong. 720 yata yung halaga. Ini-spray ko anya, hindi nga anya makapasok. Yung 720 pesos yung pang-spray. Bumalik siya ni Legazpi. Yan, hawak ko yung testimony niya ni Ma'am Eva O'Malley. Pag uwi ko anya, sabi niya, medyo pina-recline niya yung anak niya. Patakan ko anya sa ilong. Alam mo, sabi niya, instant daw dumugo. Maya-maya lang, nalaglag yung ooperahin ng doktor. Isang patak lang. Di ba? Hello kay Ma'am Rahina Capestrano. Akalain mo yan, isang patak lang, natanggal. Di ba? Pinaparedy siya ng 10,000. Gamitan niya ng PhilHealth. Plus, at least may 10,000 ka, i-refer kita sa PGH. That's how amazing is our product. Opo, ganun kaganda. Yan, usapang mga ooperahan. Kaya baga tinatawag yung CMD daw is Christ Miracle Drops. Okay. Yung isa, hindi ko lang na-misplace ko yung testimony is Bart, ano yan ang pangalan nito? Taga Sorsogon. Not Irusin. Basta noon kasi hinihila ko ng mga ibang distributor para magsalita sa mga tao. Nag-iipon sila noon ng mga kasiguran, Sorsogon. Opo. Nang lumapit sa akin ayan mga usapang ooperahin na hindi na naoperahan. Sabi niya sa akin, ay lumapit pala sa akin. Mayroon kasi siyang goiter. Tandaan na, pag goiter, 'di ba, operasyon 'yon.
papasok sa loob o palabas, sa atin po hindi kailangan ang operasyon. Kayang tunawin yung mga bukol. Opo, eto yan, lumapit sa akin, Balisacan, Eleanor Balisacan yung pangalan niya. Opo, taga Irusin, Sorsogon. Ay no, Kasiguran. Sabi niya sa akin, anya ma'am, nahirapan na siya ng kanyang goiter. She was 26 years old nang nagkita kami. 26 years old. Sabi niya, yung mata niya po ay parang iba, hindi na siya yung natural, okay? Yung umuutwal na yung mata niya, affected na po ng kanyang goiter. Papasok po yung goiter, ha? Nahirapan siyang lumunok. Sabi niya, pag ako kumakain kailangan lang konti-konti at saka may kasunod na sabaw. Pag walang sabaw, tubig. Pag bigla naman ininom yung tubig, bumabalik naman. O ganyan. Sabi ko, mag-take ka. That time po, alam niyo po, CMD pa lang yung product ko noon. Mag-take ka ganito. After 3 weeks, tandaan na, 3 weeks po, bumalik uli ako ng Kasiguran, Sorsogon. Sabi niya, ma'am, maraming salamat po. Sabi ko, bakit? Anong nangyari? 3 weeks, 3 weeks, samantala, na-diagnose na may goiter siya, she was 23. Ibig sabihin, tinitiis na niya ng 3 years yung kanyang goiter. Hindi na po siya, nahirapan na siyang matulog. Saka may nervyos na po. Kasi yung pala, komplikasyon ng kanyang goiter. Opo, may nervyos na. So ngayon, eto sabi niya sa akin. Sabi niya, alam mo ma'am, hindi ko sinabi sa'yo nung pumunta ka dito na more than a year, hindi na siya nagre-regla. Tandaan na, 26 years old. Hindi na siya nagre-regla. Yung ihi na daw niya ay mabaho. Parang bugok na itlog. O mabahong itlog. O na-imagine nyo ba yung ikaw umihi ka tapos yung ihi mo parang mabahong itlog. O diba? Hello kay Ma'am Hannah Nicole Ray. Okay. Sabi niya, at saka more than a year, hindi na siya nagre-regla. Just imagine, 26 years old. Ibig sabihin, merong hormonal imbalance. Oo, kasi taking our products talaga, ibabalansi uli yung katawan natin. Kaya ang daming nagbaback to normal. So, ito na yung nangyari. Tuloy natin yung kwento. Oo, sabi niya, 3 days siya nagte-take ng ating product. Sabi niya, sumakit ang tiyan ko. Ayoko na ng CMD na yan. Sabi niya ng mga katrabaho ko, ituloy mo lang. Baka effect na nung iniinom mo. Kung titigil ka, hindi mo ma-experience sa kagandahan niya. Sabi niyo, alam mo ma'am, 3 days niregla siya. Yung lumabas para daw mga gelatin, na binubunot pa nga daw niya. Sabi niya, hindi kaya ng napkin, kundi naka-diaper na siya. Alam niyo, good news po, sabi niya, alam mo madam, after my menstruation, good news, yung regla ko hindi na mabaho. O, diba? Ibig sabihin, may infection siya sa loob. Unang na-address ng ating product. Days lang. At eto ngayon, sabi niya, merong lumalabas sa bibig niya na maputi, may lasa. Maputi, sabi niya, hindi naman sipon. Hindi naman sipon, niluluwa niya po. Parang mga nana daw, Sabi niya po, napansin ko na lang anya ma'am, hindi na, yung kumakain ba siya kahit na, ano ba yan sa Bicol, bahaw na, hindi ko alam sa Tagalog, yung bahaw sa amin sa Bicol, yung na leftover na rice. Opo, sabi niya, hindi na siya nabibilaukan. Opo, at sabay na wala yung reklamo ng kanyang puso. Sabi niya, masarap na yung tulog ko, madam. Tingnan mo yung hinanap. Ganun ka-amazing ang ating product. Kaya binansagan niya na yung ating CMD daw is Christ Miracle Drops. So, hahanapin. Ano yung mga diferensya mo sa katawan ay hahanapin po yan. At saka mapansin mo na yan, nawawala, nagsusubside yung inyong mga problema sa kalusugan o after ilang buwan lang yun, nagbuntis na. Oo,
Yun ang kagandahan ng ating product o usapang ano pa tayo, operasyon. O di ba mga bukol-bukol sa suso, dito sa atin hindi kailangan ng operasyon. Hello kay Ma'am Josie Sabdao. O, nakauwi ka na ba? Pag nakauwi ka dito, pasyalan mo ako dito sa aking office sa Legazpi. Alam ko kababayan ko to, Ma'am Josie Sabdao. So, yun, ganun ka-amazing. Oh, mga bukol sa suso. Oh, marami tayon, di ba? Minsan na pinaplay ko yung mga testimony na nawala yung bukol. Ang dami nga nagtatanong, Ma'am, dati may mga bukol ako sa suso. Bakit nawala? Saan napunta? Oh, saan daw napunta? Hindi ka naman naoperahan, tapos nawala yung bukol. Kayang tunawin yung mga bukol natin kung ang katawan mo ay healthy. Ito yan na, sa mga taong acidic, makinig nga kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka o aber. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito yan, simptomas ng taong acidic, madaling mapagod at manghina, sakitin, o lahat ng may sakit acidic kayo. Lalo na pag maraming iniinom na gamot, very acidic po kayo. Maraming aray sa katawan. Nga aber, sino may mga aray-aray dyan, ibig sabihin acidic kayo. Organ failure. Oh, kawawa yung kidney, kawawa yung lungs, kawawa po yung iba natin ng mga organs. Ganun ang mangyayari kung acidic tayo. At tandaan nito, decrease in oxygenation, kaya marami ang sumasakit ang ulo. O anong iniinom niyo? Pain reliever. Pansamantalang relieve lang yun. Pero hindi dapat yun ang solusyon. Kailangan maintindihan natin yung katawan natin. Anong kulang? Bakit ka nang hina? Bakit ang lumalakas ay mga sakit? Di ba? Andiyan yan sa ating power trio. Ano pa? Ito masakla pa. Tandaan, pag super acidic katawan mo, virus. Di ba? Yung kinatatakutan natin. Virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells. Di ba? Cancer cells. Nabuboy sa katawan natin dahil tayo ay acidic. Hello kay Batsmate, Mr. Rolando Limpo. Musta ka na, Rolly, dyan sa Naga? Oo, isang hospital sa Naga. Okay. Virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabuboy sa katawan natin dahil tayo ay acidic. O aber, alagaan nyo yung pagiging acidic ng iyong katawan. O, kaya pala ako noon, marami akong sakit dahil super acidic yung katawan ko. Dahil sa naging lifestyle ko for 15 years. Hello kay Ma'am Wida Sagsagat. Ito si Ma'am Wida, isa rin tong registered nurse by profession na dating nagtatrabaho sa abroad. Opo, ngayon, part na ng ating HCI-based family. Oo, dyan sa area ng Mindanao. Oo, Ma'am Wida, kailangan ng mga kapatiran nating Muslim, 'di ba? Ang ating product. And we have a very wide market. Wish ko rin na sana, kahit nandito ka sa Pilipinas, ay maano mo pa rin, ma-practice mo pa rin yung pagiging nurse mo. Maraming naghihintay po. Opo. Okay, so, ayan. Ayan, tandaan, pag super acidic, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabuboy sa katawan natin dahil tayo ay acidic. O aber, ako pala ng super acidic na ako. Kaya lagi ako may nararamdaman. O, di ba ngayon? O, wala akong nararamdaman. Healthy na uli. Opo, dahil natuto ako sa mga doktor natin. Basta kung magtatanong kayo, mga doktor, yes, we have group of doctors. Yan sila yung mga nutritional advisory board na dati umiikot sila Luzon, Visayas, and Mindanao para mag-lecture. Opo. Mag-health symposium. Pero dahil sa COVID ay hindi sila makaikot. But of course, yung mga lecture nila, matagal na naming nakuha yung mga lecture kasi dati, syempre, yung isa ko ring anak na nurse, ay isa siya sa magaling na speaker ni Health Code International. So, marami akong natutunan sa anak ko kahit na nandyan siya sa Mindanao, yung kanyang mga style, yung mga lecture, yung kanyang mga research, ay napapakinabangan siyempre ng nanay niya na nandito sa Bicol. So, this time, when it comes to, virus. Teka muna, painom muna tayo, ha? Kailangan natin maraming tubig. Ako rin pala noon kasi, hindi kami masyadong umiinom ng tubig. Ang iniinom namin, carbonated drinks. Masarap kasi bumagsak ako. 'Di ba? Sabi ni Ma'am Josie Sabdao, sana nga po makauwi ako. Gusto ko po kasi magpa-health analysis.
Oo, uwi ka. 'Di ba? So ito, yung mga pumasok na mga text messages, kung hindi ko man mabasa ngayon, ay siguraduhin ko naman na babasahin ko sa inyo. Ay ano, sasagutin ko kayo. Na through text or through call, hihintayin nyo lang po. So, asa na ba yung ano ko? Okay. Na-prove na. Wala pa yung COVID na yan. Na-prove na natin ang ating product magaling po sa mga viruses. O katulad, example. O, di ba? Sa Hepa B. May gamot ba sa doktor? Wala po silang gamot sa Hepa B. Kaya ng produkto natin. Ilan na yung na-manage ko? Di ko lang talaga na-interview yung mga yun. Kasi mga seaman, umalis ka agad. Oo. O, di ba? Virus. Hepa B is virus. Kaya ng product natin. Dengue. O, pag nauso yung dengue sa area nyo, ano kaagad kayo? Mag-power trio kaagad. O, ilan ang dengue cases? Hindi ko pina-confine. Hindi ko pinasalina ng dugo. Na-manage po yan. Kaya nung nakita ko yun, COVID virus din. Ibig sabihin, kaya din ng ating product. Kaya po talaga. I tell you people, kaya ng product natin. So, dapat alam ninyo, yung dapat ninyong gawin. Sabi, hello kay Sir Reynaldo Cadelina is watching. Okay, ang bilis ng oras ha. Masarap magkwento sa inyo kasi, yan, sabi ni Ma'am Sheila, nakahook up ng live 2 station sa Camarines Norte. Sabi, good morning po ma'am, may pinainom po ako ng CMD. Ang complaint niya, after ng few days ng pag-inom, parang nagka-UTI siya. Dapat po i-continue. Ay nako, hindi totoo yan. Oo, kasi ang CMD natin magaling sa UTI. Baka ayaw lang niya magbitiw ng pera. Oo, number 1 sa UTI po ang ating CMD. Kaya hindi totoo yan. Na pag inom ng CMD, magka-UTI. Nagka-UTI siya dahil kulang. Ang pwedeng cause ng pagkakaroon ng UTI, malamang kulang siya sa tubig o pinipigil niya yung pag-ihi niya. O, diba? Yun ang pwedeng maging cause ng pagkaka-UTI. But I assure you people, it's not the CMD. Hindi yung pag-take ng CMD. Kalokohan yan. Hindi totoo yan, okay? Alam ko naman kasi yung kayang gawin ng product. Morning po, taga-diet po ako. Lagi po sumasakit dibdib ko. 47 po ako. Ang BP ko, 170/90. Ay, mataas talaga. Oo, mag-power trio ka. Punta ka dyan sa CMD Center, malapit sa Giselles Garden and Tourist Inn sa Barangay 7. Hanapin nyo si Sir Boyd F. Dani po. Magaling yan recommend kasi taga-diet laboratory po yan. Alam na alam niya. O, kasi isa rin siyang lecturer namin. Opo, garantisado ikaw matutulungan. Hindi lang yung, ang high blood pressure ang matutulungan. May iba kang health problem kasamang matutulungan. Morning po, tanong ko po na kung paano mapalitan si ID ko. 1 year po akong member, si Jaime Balmaceda. Ipapacheck ko po ha. Opo, 1 year na ba? Sige, ano ko yung number mo. Para ipa-research ko kung dapat ka nang magpalit ng ID. Sino po hanapin ang malapit sa Giselles? Okay lang ka ba pupunta? Ibibigay ko sa yung number dyan. Address and number dyan sa DAET. Okay. Saan po pupunta? Bibili po ako ng gamot, karamdaman, diabetes, mataas ang creatinine, mataas ang sugar and nagpa-laboratory po, lahat mataas, 10 pupunta sa diet para bumili ng Oo. Hindi bale, babalikan ko yung mga mag-a-announce ako ng mga center ha. Wait nyo lang. At bibigay ko rin sa inyo yung address. Dennis siguro ito. 49 years old po noon before COVID. Na-stroke siguro. Medyo magulo na po yung pagpindot mo. 49 years old ka. Oo. Power trio na po gamit ko. Pero di pa po ako makalakad sa
Ilang days ka nang nagtatake. Ito yung sinasabi ko. Ito na nga yung sinasabi ko. Prevention is always better than cure. Alam mo yung iba, pupunta sa amin dahil na-stroke na. Katulad nung batchmate ko. Mahirap na yun pag na-stroke. Pero still malaking tulong po yung product namin. Prevention is always better than cure. For those people na tumataas ng BP, delikado kayo. Kasi maaapektuhan yung iyong heart, ang iyong kidney, pag puro kayo maintenance, at ikaw ay kandidato na magkaroon ng cardiac arrest at ma-stroke ka. Opo, prevention is always better than cure. Alam niyo ba, if you are taking the CMD especially, dahil ang CMD natin ay mayaman sa magnesium, pinalalabnaw ang dugo. Opo. Kaya yung tinutunaw yung mga bara sa ugat, bara sa puso, bara sa utak, kaya maiwasan ang cardiac arrest, maiwasan po ang stroke. Pero kung na-stroke na, medyo matinding labanan yan. But a lot of people na mga na mild stroke lang, mga bata pa sila, talagang natutulungan, mabilis pa rin makaano. Pero for those people na malala ang pagka-stroke, di ba? 49 ka pa lang. Pero subukan mo pa rin po. Better consult, kasi iano ko sa inyo yung number ni Sir Boyd Ebdani para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problem. Sabi ni Ma'am Delia, tiyagaan niya po ang paggamit ng Power Trio para matulungan or gumaling po. Ako din po nagtiyaga. Kahit ako, nagtiyaga din ako. O di ba? Lalo noon, wala namang kaming lecture. Wala kaming lecture. Sabi ni Sir Reynaldo Cadalinya, ako po, madam, dati mababa ang potassium ko, pero noong nag-umpisa akong uminom ng CMDD na po ako inatakin ng potassium problem ko at di na rin ako umiinom ng potassium. Alam niyo, yung mga umiinom ng potassium, nandyan yan sa CMD natin. Kasi ang CMD natin, balikan natin that statement of Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, bakit daw may mga sakit tayo? Bakit nanghina yung katawan natin? Ang lumakas ay karamdaman. Di ba? Kailangan ma-memorize natin to. That you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo may mga sakit? It's because of mineral deficiency. Anong kailangan mo? Drugs or minerals? Di ba? Nasanay tayo na gamot. Kaya nga nag-edad kang 40, nag-umpisa ka sa isang gamot, later on 2 na, naging 3, naging 5. As you grow older, 10 klaseng gamot iniinom mo araw-araw. Meron bang nagsabi, magaling na ako dahil 10 klaseng gamot iniinom ko araw-araw? Kandidato ka mag-dialysis. 'Di ba? Masisira yung kidney mo. Kung ang dahilan ng pagkakaroon natin ng sakit is mineral deficiency, address your deficiency, you will address your ailment. Opo, the CMD is more than 72 kinds of minerals, plus sabayan na ng CBF or the cell biofood, lahat ng nutrisyon na kailangan ng katawan natin ay nasa CBF, plus vitamin C, which is makukuha natin yan sa Supreme Juice. Kaya nga tinawag na Power Trio. That's really a perfect combination. Kaya doon sa mga medyo ini-ignore pa, kasi nakakalakad pa naman, tandaan, the best doctor to yourself is you. Kung ikaw, inatake na, mahirap po talaga. Pero we have several stories na akala nila gulay na pero natulungan. Alam niyo po sa mga listener natin, God is using instrument to show His love and care for men. Kung hindi ka napapagaling ng mga synthetic na drugs, subukan mo ang natural. Opo, subukan mo ang natural. O kaya, bago ka tumakbo sa mga synthetic, go for natural. Katulad ng iyong lingkod, wala na pong iniinom na mga synthetic drugs. Mas maganda po yung aking health. Gusto nyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? 15 to 20 years na health na na-attain niya ng mga taong naniwala at talagang sineryoso. Kasi yung iba gagamit lang, isang bote lang, gusto na magaling na. Hey, ilang taon mong inabuso yung katawan mo? O diba? Tiyaga-tiyaga lang po tayo, ha? Okay, ang bilis ng oras. Okay, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's
90407170939, 9040717. Sa mga listeners ko dito sa Legazpi, meron din maririnig itong program kong ito Monday to Thursday, same station dito sa Legazpi, 6:30 to 7. Yung dyan naman sa meron silang weekdays, Monday to Thursday rin. Sa Cool Radio, naririnig din po yan ng 11 o'clock. Alam ko 11 o'clock, Monday to Thursday. At sa 98.5, parang 10 o'clock yata. Naririnig yung program natin 30 minutes. At ito lang yung Sunday, yung 1 hour na, yung tatlong istasyon ay magkakasabay po na may simulcast po na papakinggan tayo. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Mamaya yung mga dapat sagutin ko na nag-text sa akin, babalikan ko ha, mamaya pag hindi na ako busy, hintay-hintay lang. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo doon sa ating official Facebook, CMD Bicol, at ang nakaabang dyan si Nurse Earl para tulungan kayo, i-guide kayo paano i-manage ang inyong mga problema sa kalusugan. Also, yung mga gusto mag-attend ng gagawin namin na Health Symposium that will be October 23, 1 p.m. Doon tayo sa training center ng CMD office sa taas ng Graceland. Doon tayo sa may Rex Hotel ang daan ninyo, pwede yun. Makisuyo na lang doon. Pag hindi nyo nakitang bubuksan ko yung isang gate, makaakyat kayo sa second floor. Okay, hello kay Ma'am Carmelita Manlangit. Ito yung mga noon-noon pa, yan ang mga user ng CMD. Hanggang ngayon, nandyan po sila. Okay? Salamat sa lahat ng mga nagtitiwala. Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. If ever kayo nahagip ng COVID o trangkaso man, you can connect to us para mag-guide namin kayo ano yung the best na gagawin nyo, because COVID can be managed like an ordinary flu. We guide people, we help people. And for those people na gustong gawin ng negosyo, join our group. Opo, join our group. Kung may sari-sari store ka, may dati ka ng negosyo, pwede mong idagdag. Oo, yung may tumatawag sa akin, mamaya na lang, Ma'am Teresita Mandane. Mamaya po, after my program. Okay, hindi ko ma-announce lahat, pasensya na yung ibang outlet natin. Pero dyan sa area ng Camarines Norte, hanapin nyo HCI CMD Center at Purok 5, Mother Lode, near Barangay Mother Lode, near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban, CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden, sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church, Susan Korea Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracali. Of course, sa area ng Camarines Sur, Katisasil, Binanuan, Karamoan, Camsor, CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, sa Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur, Dorcher Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing at sa LNL Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Of course, sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Bakakay, andyan si Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Sa mga taga Comadgad, Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Yung iba hindi ko mababanggit ha, pasensya na muna, pero you text me na lang
at ibibigay ko sa inyo exact address. Siyempre, yung aking center sa Legazpi, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. O yung iba, next, ano na lang. Kasi baka may mag-reclaim. Kasi mag-overtime na tayo. Oo, may kasunod na magpa-programa. Okay. Ulitin ko na lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. Yung mga taga rito sa area na ano yan, we will serve you. Ngayong Sunday, nagtatanong kung open ang CMD Center in Legazpi. Yes, we will open po. Open po tayo 9 a.m. hanggang 3 p.m. lang po, ha? Pero yung health analysis, pag ano na yan, pag Monday to Saturday lang po. Okay? Yung mga nagtatanong dyan sa area ng Camarines Norte, ibibigay ko sa inyo exact address at contact number dyan sa mga CMD Center in Camarines Norte. So maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa radyo at sa mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa mga produkto, ni Health Code International, especially our Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Okay? So, at sana po makapagbigay tayo ng hanap buhay sa mga taong naghahanap na sana magkaroon ng negosyo, ng hanap buhay. Join our group. Aralin ninyo yung product, aralin nyo yung business side. Maraming salamat. God bless everyone. Have a blessed Sunday. Bye-bye po sa inyong lahat.